Madam Muriel Panganiban. So diyan, Delegado sa sayang raksa ang natin makita ng figura ni Kagawad, the Honorable Kagawad Ronald Tentativa, papanisan naman ng Mrs. Jocelyn Bartolome for Raksa Maestro. Thank you very much, Honorable Tentativa and Madam President Bartolome. Partners at Rayna, so mga yung hati, Cleo Pinta, papalisan naman ng Miss Alvaper Castillo. Raksa Maestro.